1. Kulay na black. Ay, nadadaw ginto iyo. Bicolano ini. Nathaniel funny video and playing. Ibig sabihin, ma-playing kita. Ma-playing kita yung bawal magadaan. Lalit na create ng world. Na, joke lang. Ano ito? Nya. Ay, yun na! Ano na kita? 1. Alat. 1, 2, 3, go. Dama connect. Ulit kita. Ay, kay Panta ka nag-ulit. Kaya, maulit kita. Dama connect. Ano man Dama connect ang pangaran mo sa hotspot? Ay, ako man palan. Piso wifi Nathaniel. Pero sa may load ako ang namayok man sana. Nagwa-wifi man sana ako sa muya. Ha? Yung Dama connect. Ha? Arin na dating world. Dama connect. Hado pag sinabi. Day ko pig post, naka-record ba? Naka-record ito. Itong may color na name, magayon ito. Man tabak? Ako na lang mamain. Nagkuha ka ng kakanon mo. Nagkuha ka na garo. Ay, iyo pa lang din. Kain ma. Yan mos. Oto may ikaw gadanon mo. Deepest cave in the world na naman garo iniyo ang argan dati creepy part 1 ini guys. Kung na-post ko na so part 2 hilingan nindo na tools pag pero hilingan mo na ining part 1. Pangalan ba kaya Nathaniel funny video and playing Bicol. Uy, i-subscribe mo na ako Binicon. Tas i-subscribe nindo man ang si Binicon ang pangaran Strange Shape. Pig search ta ka baga Binicon. Mayo ka man, mayo kung nahiling. Then niya pa napapalitan so pangaran kay then nindo mo na i-search. Ako na mo na i-search nindo. Iyo. Mga English or pag nailing nindo ni. Totoo man na mag-English guys. We're in the cave. The deepest cave in the world. Come on, Binicon. I am English now. I am not Bicol anymore. I am just joking. I am Bicol. Iba ang nagtarama. Garo pang bakla. Tataw man ako mag-English guys. Don't worry. Pag nailing dito. I am English now. I am not a kid. I am a 25 for a kid. Voice changer. Wow. I am not. I see the shorts videos and go search Strange. Install Minecraft
Don't worry guys. This is not 1.19. This is 1.18. This is not 1.19. This is... Ah! Oh my gosh! I am on deep... I am 180 blocks or 18 or billion blocks or trillion. I don't know. I am not pickle anymore. I'm just joking. Habo ko na mag-English. Kauyit. Makapagal. Nagtaram. Garot nag-iisip pa kung anong tataraman ko. Meanwhile, baka day ka man nadadangog. Binikon ako man sa nagaroon nadadangog. Magraning ka kaya di. Udo! Ay, may respawner. May respawner. No. No. Don't no. Habo ko na sa cave. Ibanan mo, binikunta. Ay, traitor you, bitch. Magilan ka na sa mapa. Manya nagiwalaan kami. Baka magadan ako, di. Bawal patig ni magadan. Pag nagadan kay di mga pare, mayo na. Ano ka na sana visitor, nagiling ka na sana. Hilingonin do, bako man ining hardcore. Kung may laptop sana ako, hardcore. Oh, may broken portal! May broken portal. Iyo, tatanan taka. May broken portal. Habuon cellphone. Bubuon ako magparkour sa cellphone sa maripap sa computer. Panison ako magparkour. Pag aram mo bini kung pag sa computer ako nagkakawat. Pag aram mo bini kung pag sa laptop ako paparkour matibay na. Pero pag sa cellphone. Iyo? Hoy! Are na mas gusto mo? Golden helmet o golden chest plate? Ha? Abo ko man kang palit lugod kitang leader. Sako na yan boots mo. Sako na ang boots mo. Abo ko man kay tauban ang corona ko. Ariko. Ariko. Oh! Maika pala nakainot ang sakto. Ano klaseng seed? Ini magayo nun. Ben! No. Hoy, papunch ko ay kakampis ka. Ay, naimuksugo ng damage kampish. Halat lang ko nung ko lang. Halat lang. Malagbaga. Malagbini ko. Malagon bini ko. Pag naitaan, gagadanon kita. Sabihan mo, oh, potatoes. Ang potato naluluto sa, ade? It's time for kill the golem, binikon. Ado man. Kasi ka muna. Ha, gagadanan ko na ang golem. Tatanan ako ng almatindi. Iyo. May shield naman ako, may shield. Hain ka na sa mayo kabaga sa mapa. Mapako na ako under. Hain ka. Kasi sa anito kumpayo. Pigabol ka pag aroda na. Yo, I-hit mo.
mahik. Tani daw kung payakan. Ano man ta 5 blocks? Wala. Di ka magpan. Ang ganda ng takan talaga. Dahil mo baga. Dapat tayo din cellphone. Maglukso-lukso ka tayo mo ba? Sala. Yes, sa kuya. So ano? Ako. Joke lang, trader ng... Ano mayroon ka dito? Hoy! Ay, 5! Pwede pang gibong bucket! Oy, agad mo daw ko. Hoy! O yan! O yan! Kain ka na! Pero tako. Magiling na lang kamo part to.